Iyon, so what's up mga kakulit? So bali, andito ako ngayon sa treehouse ng Malubago. So, bilong the rides lang to sa may Malubago, sa may gilid ng kalsada. So yun, so trip lang ulit. Ride safe lang always. Ipapakita ko sa inyo yung ganda dito sa rest house ang sinasabi nila. Andito around the location niya is Malubago Manito. Yun, so ipapakita ko sa inyo ang view. Ang daming libreng bagay para sa'yo. Libre ang hangin na nalalanghap mo. Libre ang buhay na tinataglay mo. Libre ang himig ng kantang ito. Alay ko sa iyo, sana'y pakinggan mo. Libre ang oras ko para sa'yo. Kung nalulumbay, garamay mo. So yun mga kulit, bali solo ko yung lugar dito. Yan. So ang sarap ng buhay pag ganito na solo rides ka lang, nakakaalis ng lungkot sobra. Kaya sa iba dyan na kung nalulungkot kayo sa buhay, if may motor kayo, rides na lang kayo. So walang magbabawal. Yan. So pero keep safe always. Laging magsuot ng helmet mga kakulit, kasi safety first kumbaga. Kasi sa pagmumotor, ingatan natin yung ulo. Kasi yan ang importante talaga. So kaya sa iba dyan na nagra-ride, helmet po tayo, tsaka suot tayo ng mga gear kung sakali. Yun. Yun lamang. So bali shoutout kina ate, hindi na kami nakapag-picture. So nahiya sila. Baka ako din nahiya din sa kanila. So shoutout na lang sa inyo. Sana makita nyo tong vlog ko. Yun, so mga kakulit, bali may pupuntahan pa ako na ipapakita ko sa inyo na dinarayo ng mga riders tuwing free sila dun sa Kawit Manito. Yung hanging bridge dun, yung sobrang ganda. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Di ko may papakita sa inyo yung dinadaanan ko kasi gamit ko lang cellphone. So bali makikita nyo na lang akong ando na. So abang-abang guys. So yun. So what's up ulit mga kulit. So bali andito na ako sa Kawit na sinasabi ko sa inyo. Yan. Yung hanging bridge dito. Yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo. So bali nasa 3 kilometer ata yung pinuntahan ko. So galing dun sa treehouse sa may sinasabi ko sa pinuntahan ko dati. So yun, so andito na ako sa Kawit. Yan. So bali ang ganda dito guys. So bali dito yung kadalasan pinupuntahan ng mga riders. So yung gustong pumunta, andito yan sa Kawit Manito lang. Matatagpuan. Yan. So mamaya may pupuntahan pa akong isa. Yun yung panghuli muna. Dun sa mamaya abang-abang na lang kayo para malaman nyo kung saan yun. So yun, so bali alis muna ako. Tsaka abang-abang na lang. Hintay ka ba? Wala na. It's a prank. Charan. So yun mga kulit, so bali andito na ako sa sinasabi ko sa inyo. So yung iba alam na to. So yung hindi nakakaalam, so andito ako sa Nag-Aso Lake. Yun, bali hindi pa dito. So ipapakita sa inyo yung Nag-Aso Lake, bali. Yun. So andito lang ako sa entrance. Yan, sa papasok pa lang doon. So tara, samahan niyo ako. So yan guys, trinay ko pa rin kahit cellphone lang dala ko para maipakita sa inyo na ang kagandahan ng Manito. So pinilit ko talagang makapag-video sa dinadaanan ko. Bali safety lang dapat kasi naka one hand lang ako kasi hawak ko yung cellphone. So yan guys, makikita nyo yung dinadaanan ko papuntang Nag-Aso Lake. Yan po, yun lang video ko sa Panagaso kasi highway yung iba, kaya dito mas mabuting dito na lang ako mag-video para makita nyo kasi wala to ditong mga sasakyan. So bali yan mga kulit, so bali pababayan sa Nag-Aso Lake. Yan sa makikita nyo, sobrang ganda.
Sobrang linis ng kapaligiran. Kaya ang sarap talagang mag-ride papunta dito sa Nagaso Lake. Yan, makikita nyo guys. Yan mga kakulit, so bali andito na ako sa Nagaso. Yan, so bali yan sa likuran ko, yan yung sinasabi kong Nagaso Lake. So bali di ko alam kung bakit siya tinawag na Nagaso Lake. So bali yung tubig kasi dito is mainit, hindi siya pwedeng paliguan. Kasi yung temperatura ng tubig dito is hindi yung natural. So pwede ka nga sabi nila, so pwede ka daw sabi nilang magluto ng itlog dito sa sobrang init ng tubig. So ipapakita ko sa inyo yung kabuuang ganda ng Nagaso Lake. Yan, so bali yan guys yung dinadaanan papuntang sa mismong tubig ng Nagaso Lake. Yan. So yung gustong pumunta, punta na lang po kayo dito. Nandito siya sa hulugan nito. Ayan. So yun mga kakulit, so bali yan. So nakikita nyo talagang mainit yung temperatura dito. So yan, makikita nyo yung usok na lumalabas dyan. Yan. So bali sobrang init talaga ng tubig dito guys. So bali yun, so bali dito na lang magtatapos yung video ko mga kakulit. So bali pinagpawisan ako doon. Mainit kasi talaga yung temperatura. Kaya dito na lang. So sa susunod na video abang na lang po kayo. So please share, comment and subscribe sa channel ko. So bali ipo-promote ko yung mga channel ni na kuya, yung MJ TV Vlog, Kesha Moto, kay Angkas Bicol at Montocolit. So dito na lang guys. So salamat.